Ito yung Bicol Express. Linuto ko sa rice cooker. So since wala akong magawa, nag-try ako na magluto ng Bicol Express. So konti lang yung sili. Bali meron siyang siling labuyo. So durog na yung labuyo. Then mamaya lalagyan ko pa siya ng sili na green sa ating pang last na lagay ng sili. So actually luto na to. Kanina ko pa to luto. Kasi pinalambot ko lang yung yung karne para mas malambot siya, mas malambot at masarap kainin. So ito, malambot na to. Subukan nyo to guys. Madali lang naman ang luto nito. Gisa muna. Then pwede nyo lagyan ng gata. Sa mga gusto maglagay ng gata. Kaya so super lambot na nitong karne. So pinakuluan ko siya or ginisa ko siya ng about 20 minutes. Then lagay na natin itong sili o green. Konting sili lang. So, siyempre, halo natin yan. Para lalong umanghang yung ating Bicol Express na dito. Ayan. Madali lang itong lutuin guys. Itong Bicol Express. Kung purong Bicolano ka, so alam kung paano magluto nito. Dahil sa mga hindi naman gaanong marunong pa nito, pwede nyo pong gawin ito. So yan lang, pinakita ko lang sa inyo.